Kumpirmado, hindi na single si Rian Ramos. Pinakilala niya na sa Instagram ang kanyang karelasyon ngayon. Ang kanyang boyfriend ay si Sam Verzosa. Ating lubos na kilalanin at kilatisin ang lalaking nagpapatibok ngayon sa puso ni Rian. The Philippine Showbiz List presents, sino si Sam Verzosa, ang boyfriend ni Rian Ramos? Simple life. Mula sa simpleng pamumuhay ang engineer turned business mogul at philanthropist si Sam Verzosa Jr. o mas kilala sa tawag na SV na siyang Chief Executive Officer at co-founder ng Asia's number one at multi-awarded health and beauty marketing enterprise na Front Row. Bilang panganay sa limang magkakapatid ay maagang natuto sa buhay si Sam. Bago pa man natikman ang tinatamasang karangyaan at tagumpay sa ngayon ay isang simpleng bata lamang noon si Sam na naglalaro sa kalye ng Sampaloc, Manila. Nagmula siya sa simpleng pamilya at kinailangan niyang matutunang pagtrabahuan ang mga bagay na gusto niyang makuha. Mula noon ay mataas na ang naging pangarap ni Sam sa kung ano ang kanyang nais na marating at kung ano ang buhay na gusto niya habang lumalaki. Sa kanyang kabataan ay alam na umano ni Sam kung paano seryosohin ang mga tinakdang layunin at simulang tuparin ang mga ito. Ang katangian niyang ito at determinasyon ang magdadala sa kanya sa magandang hinaharap. Bata pa lang ay academic achiever na si Sam at siya ay nagtapos na may karangalan sa kanilang klase sa Angelicum College mula elementarya hanggang high school. Bukod pa rito ay maraming beses na rin siyang nanalo mula sa iconic quiz show na Battle of the Brains. Siya ay nagtapos sa University of the Philippines Diliman sa kursong Civil Engineering at top-notcher sa Civil Engineering Board kung saan siya ay top 2. Living the Dream. Aminado si Sam na nung simulan na niya ang pagtatrabaho bilang engineer, ay alam umano niya sa puso niya na hindi ito ang karerang nais niyang tahakin. Pagbabahagi pa niya na sinabihan siya noon ng kanyang ama na isa ring civil engineer na kapag nakapagtapos na siya ng pag-aaral at makapasa sa board exams, ay pwede na umano siyang magsimula ng kanyang construction business at maging mayaman. Pero napagtanto daw ni Sam na kahit nagtapos siya ng engineering, alam umano niya na entrepreneur at heart siya at ito ang karerang gusto niyang ipagpatuloy. Katunayan, habang nag-aaral ay nakahanap siya ng di mabilang na pamamaraan upang kumita ng pera sa tulong lamang ng kanyang sarili sa iba't ibang side hustles na kanyang ginawa. Habang naghahanda nga sa board exams ay nakilala niya ang industriya ng direct selling at multi-level marketing. Dito ay agad siyang na-inspire sa business model kung saan nakalikom ito ng decenting pera habang nakapagbibigay ng income-generating opportunities sa ibang tao. Dahil dito ay nagdesisyon si Sam na pagtuunan ng pansin ang pagiging entrepreneur taliwas sa kursong tinapos niya. Pero hindi ito naging madali dahil nung una ay hindi sang-ayon ang kanyang ama sa desisyon niyang ito. Pero nang makita daw ng kanyang ama kung paano ang dedikasyon at passion niya sa pagkikipagsapalaran sa larangang ito at nakita nito na unti-unti na pagtagumpayan ito ni Sam, ay kalaunan ay nagpahayag ang kanyang ama ng buong suporta at tiwala sa kanya. Ito rin yung panahon na nakilala niya si R.S. Francisco, ang kasamahan niya sa direct selling company na kanilang pinagtatrabahuan. Silang dalawa ang top sellers ng naturang firm at kumikita sila ng perang higit pa sa kanilang inaasahan. Ngunit dahil sa counter-efficient policies, pati na rin ang poor management, ay umalis sila sa kumpanyang pinagtatrabahuan. Dahil dito ay nakaisip sina RS at Sam na magsimula ng kanilang direct selling at MLM company. Pero dito ay ginawa na nilang tama ito, kung saan ang kumpanya ay nakatuon sa pagpapalago ng buhay ng mga miyembro nito at naging advocate para sa financial freedom and literacy upang malinang ang entrepreneurial community. At dahil nga sa ideyang ito, ay isinilang ang Front Row International noong 2009 sa edad na 26-year-old pa lamang si Sam. At siya ang naging youngest founder ng biggest direct selling and MLM company sa Asia. Ang patuloy na paglago at tagumpay ng Front Row ay nagbigay ng nararapat na karangalan at pagkilala kay Sam mula sa 2021 Asia Leaders Awards bilang CEO of the Year at Most Inspiring Entrepreneur. Bukod sa Front Row ay nagpapatakbo rin si Sam ng iba't ibang negosyo tulad ng importation, real estate at quarrying businesses. Part owner din siya ng ilang kilalang sikat na night spot sa Kamaynilaan tulad ng Dolce Super Club sa Tomas Morato at Icon Super Club sa Intercontinental Makati. Mayroon din siyang Jollibee franchise at water refilling stations.
Noon pa man ay kilala na si Sam na nagmamay-ari ng ilang mamahaling brand ng sasakyan na hindi nga nagtagal ay naging bahagi siya ng isa sa pinakamalaking pangalan sa automotive industry. Noong 2018 na maging parte siya ng Motostrada at Modena Motorsport na nagmamay-ari ng national distributorship ng Ferrari at Maserati. At sa kasalukuyan, siya ang presidente ng Maserati Philippines at executive director ng Ferrari dito sa bansa. Shares his big heart. Bilang successful entrepreneur na napagtagumpayan ng hindi mabilang na hamon at pagsubok sa buhay, ay pinaliwanag ni Sam ang kahalagahan ng edukasyon. Anya, ang edukasyon ang isa sa pangunahing niyang advokasya sapagkat nakapagbigay ito ng pantay na oportunidad sa bawat tao. Ito rin ang rason kung bakit inilunsad ng kumpanya ang Front Row Eskwela Program. Tunay ngang pride at inspirasyon si Sam lalo na sa dati nitong mga kapitbahay sa Josefina Street, Sampaloc, Manila, na walang duda ang pananatili ng paan nito sa lupa. Katunayan, ang orihinal na bahay nila sa naturang lugar ay naroon pa din at nagsisilbing alaala kay Sam at sa pakikipagsapalaran ng kanilang pamilya mula sa simpleng simula hanggang sa tagumpay. Sa tuwing nakikita nga ng mga tao si Sam sa ilang bahagi ng media, unang bagay na napapansin agad sa kanya ay ang opulent reputation nito. Ngunit hindi alam ng iba na sa likod ng karangyaang ito ay nakatago ang isang natural-born leader na may malambot na puso na siyang dedikasyon ay ang makapagsilbi sa mga tao lalo na sa higit na nangangailangan. Bukod rito, ay napanood rin si Sam sa pagbabahagi ng lahat ng klase ng tulong at assistance sa TV shows kabilang na nga riyan ang Tutok to Win at ila pang di mabilang na pagtulong sa likod ng kamera. Bilang rekognasyon sa kanyang mga charity works, ang prestigyosong People Asia Magazine ay kinilala si Sam bilang People of the Year 2022 Humanitarian Awardee. Maliban nga riyan ay ilang parangal na rin ang nauwi ni Sam. Katunayan siya ang tumanggap ng 2021 Philanthropist of the Year mula sa American Association of the Philippines. Ito ay dahil sa pinamalas sa pagsisikap at tulong na ginawa para sa bansa, lalo na sa kasagsagan ng pandemya. Tinanggap rin niya ang Most Inspiring Entrepreneur Awardee at CEO of the Year noong 2021 mula sa Asia Leader Awards. Nakuha rin niya ang Most Outstanding Businessman of the Year mula sa 50th Box Office Entertainment Awards ng Guillermo Mendoza Memorial Foundation. Public service. Mula sa pagiging entrepreneur ay sinabak naman ni Sam ang mundo ng politika at siya ang naging first nominee ng House of Representatives ng Tutok to Win Party List. Ang naturang organization's campaign ay nindurso ng game show host na si Willie Revillame. Ang dalawa ay matalik na magkaibigan. At si Sam ang nag-sponsor ng dati itong programa na Tutok to Win. Si Willie din ang nagkumbinsi kay Sam na pasukin ang politika upang makapagsilbi at makahatid ng tulong sa mga malawak na populasyon. At sa nakaraang 2022 national election ay nakuha ni Sam ang naturang posisyon na di na rin nakapagtataka dahil sa naging advokasya nito noon pa man na makatulong sa kapwa. Family. Sa likod ng matagumpay na negosyo ay isang pamilya na kasuporta at isa sa kinukuhanan ng inspirasyon ni Sam. Siya ay kinasal noon sa entrepreneur na si Anne Murphy kung saan nagbunga kanilang pagsasama ng mga supling. Sa mga naunang panayam kay Sam ay wala mang detalye kung kailan at kung ano ang dahilan ay inamin niya na matagal na nilang tinapos ang kanilang relasyon ni Anne at maayos umano ang kanilang naging paghihiwalay. Sam's New Relationship. Bagamat tahimik ang buhay pag-ibig ni Sam sa publiko ay hindi naman siya nakatakas sa mapanuring mata ng netizens ng maugnay ito sa kapuso actress na si Rian Ramos. Matatanda ang huling nakarelasyon ng aktres ay ang Israeli businessman na si Amit Borsok, ngunit naghiwalay din ang dalawa bandang September 2020 at inamin noon ni Rian na lubos siyang nasaktan sa breakup nila ni Amit. Dahil nga sa madalas na iimbita si Rian ni Willie upang maging co-host niya sa Wawa Win, dito sila nagkakilala ni Sam dahil major sponsor ng programa ang Front Row. Ito ang tinuturong dahilan ng pagkakalapit ng dalawa at sinasabing may espesyal na namamagitan sa dalawa. Wala mang inamin sina Rian at Sam tungkol sa tunay na namamagitan sa kanila ay may ilang mga malapit na kaibigan naman nila ang may alam sa kanilang relasyon. Noong Hunyo ay naging espekulasyon din na magkasamang nagbakasyon ang dalawa sa Europe kasama ang kanilang mga kaibigan. Base na rin sa Instagram story nito na kahit na hindi nagbahagi ng larawang magkasama ay mapapansin naman na nasa iisang lugar lang sina Rian at Sam. At matapos ka ng ilang buwang usap-usapan sa unang pagkakataon ay kinumpirma na nga nina Sam at Rian ang kanilang relasyon. Sa isang panayam ay aminado si Rian na hindi na bago ang tungkol sa kanilang dalawa ni Sam pero hindi din niya ikinailan na ang pagdalo nila sa GMA Gala Night noong July 30, 2022 ay
ang kauna-unahan nilang public appearance bilang magkasintahan. Noong August 1, 2022, mismong si Sam ang nagbahagi ng ilang sweet photos sila ni Rian na kuha mula sa GMA 7 Gala Night at After Party. Nagbahagi din si Rian ng ilang larawan sa kanyang Instagram mula sa event. At mapapansin dito na magkahawak kamay sila ni Sam na indikasyon ng hayagan nilang pagsasapubliko ng kanilang relasyon. I-post ang inyong comments at reactions sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!